Bicolano, Alachamers, Anglers Club. Tapos nakasabot yung hangin po. Tapos na. Magandang araw mga masters. Welcome sa baaacfishingvlogs. Ito po ang official vlog ng Bicolano Alachamers Anglers Club, BAAC. Alam na ba natin na marami ang nasalanta ng bagyong dumaan dito sa Bicol region at syempre po apektado yung mga mangingisda. So shoutout po sa ating mga fishermen na patuloy pa rin sa kanilang hanap buhay para magbigay ng biyaya sa mga kababayan natin Bicolano. Alachamers in action! Fish on, tight line, Alachamers.